Guys, so pinapaano ko guys yung kanal. Kasi pinasok ako ng tubig sa loob. Yan, masipag yan oh, guys. Lang yun. Pati doon pa ha. Pag ganun. Hindi na pumunta tubig dun, te. Hindi na? Dito na lahat yan. Sure ka ba? Ayun no kasi oh, meron ng harang yan oh. Mm. One way na nga lang eh. Mm. Kaya nga tinatamba ko yan. Oh. Yan guys. One way na. Mga tiyanak naman yun nandyan ha. Masipag yan. Hindi, andito to, chismis lang po yun. Yan ang naasahan ko ngayon. Ginawan pa ako ng lamesa. Baka makita ko na asawa niyan ha. Mapaisip-mura ko ha. Sinisikmura na daw siya guys. Pakakapihin ko muna. Ayan, ito yung ginawa niyang kanal. One way na daw. Sure niya, kailangan na hindi na ako babahain. Hindi na, kahit mo lang pa ng malaki. Ayan. Yan palang ginawa niya. Dahil ugat kasi te. Dahil pa lamok. Maraming lamok talaga dyan. Mamatay nga ng lamok sa balat ko. Parang masarap mo na mag-iwas ka. Ano kasi yan, babaeng lamok yan. Yan dumidikit sa'yo. Patay nga lahat eh. Dahil ko tinangkat. Dahil siguro pwede na ito. Dagat eh. Okay. Anin ko na lang ito mamaya para magyasin mo na. Akala ko hanggang tuhod ang lalim. Di delikado pagka pumunta kayo dito. Ay, pa-vlog ko lang ito. Mamaya. Magyasin mo na tayo tayo. Pusin mo muna yan. Ito? Diba, baka salsikan ka? Ina-vlog ko kasi. Ang mag-isa na ito yun.